Nako, magsisimula na pala ang preparation for awarding. Magpe-prepare na rin ba ako? Hmm. Uy, Kim! Nandito ka pala. Kamusta? Eto, okay lang. Kuya, isa pong ice matcha. Thanks! Anong nangyari sa'yo? Mukhang malalim yata yung iniisip mo, ah. Alam mo bang nagsimula na ang preparation for awarding? Kaya kailangan, prepare ko na yung sarili ko. At syempre, kailangan, ganun! Ang aga mo mag-prepare, ha? Napanood ko nga yung video nila Janedel kahapon. May pa-food tasting na eh. At may pa-takeout pa siya. Oh, talaga? Nag-take out pa talaga si Janedel, ha? Thank you. Oo, maraming takeout. O siya, alis na ako, ah. Balitaan mo na ako sa preparation mo. Okay, Bye! sige, bye! Kuya, isa nga pong cappuccino. Ganun!